grateful heart, give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ. His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks, be my done. And now let the poor say, I am rich because of what us. And now who say, I am rich because of what the Lord gives. Kabandiray nga kanta, maitutuklao na iti sinuratan ti Roma, iti 2. Iti 8 nga ginga na iti 12. Una na, ilang kadagiti man nakisukyat. Adidan to, agtungpal kadagiti pudno. Latingit kinrigat, karang ti ligo. Ngam ti Gloria, dayaw kantal na, ti magungunan. Iso amin nga bararamit tinaimbag, umuna ti Hudyo, ken timot grigo. Awan, ti dumaan, kadagiti tattao iti Diyos. Tadagok dagiti managbasol, nga awan linteg. Mapukpaw danto, awan linteg, ken dagok dagiti nagbasol. Iti babaen ti linteg, maukum danto, gapo. Let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give thanks. Thank you, Lord, for this day. Thank you for all the blessings that have given to us. Amen. Ayan, hello, kanya yung amin nga sa kapad. Ayan, magandang araw, happy and blessed Sunday. Kanya tayo amin nga umay minadanunin dati nga programa tayo nga ng Paul 1. Rayaw ni Ilocano. Ayan, so happy, blessed Sunday. And syempre, ayan, sinaselebrate din natin ngayon ang Valentine's Day! Ayan, binabati namin kayo lahat ng happy Hearts Day. Ayan, Yun. nasaan man tayo ngayon. And sino man iti ka-celebrate tayo ayan, happy Valentine's po sa inyong Yes. lahat. Mhm. Yes, dahil araw ng mga puso, syempre, pairalin natin ang mga puso. Nagmamahal. Yes. Ang Valentine's po is hindi lang po sa mga nagmamahalan. Hindi lang po sa mga lovers. Hindi rin po kundi para po sa pamilya, para rin po sa pamilya, para sa mga kaibigan na nagmamahalan. So, binabati namin kayong lahat ng happy Valentine's Day po. Karayaw ni Ilocano. Alright, kita dawatin mo yan po, dito na dan iti abong iti Facebook na. Nga may dana po i-share dati nga programa tapno iti kasi kada ada dote pa apo nga agdadanggay agragsaken agi inayat ita nga aldaw. Ananay! Hello, DJ Ray.
Hello! Yan. Ayan na yung pagmamalam tayo aming kakabsat. Ano pa nala daw ay tapo di programa tayo gamin na po dati Pamakan. inasikaso may basait. Ah. Ayan gata. At iti pagayam yung kumabkablaaw tinaimbag nga oras tayo amin. Ngawan tilabas na DJ Ray. Yes, kat bakit kadwayo mit apo iti tangatang awan sa bala apo ang nag-iisang prinsesa ng Rayaw ni Ilocano, DJ Klang. Kaya siyempre, dati kasla... Ana. Dati kadwayo itapo, kita syakar apo ni Marvin Agnay nga kasla... Ana. Oy. Kasla... Ano di Jayan? Kasla kla ignorante. Taapay. Sa balit yung makinilya. Ayan. Okay lang yan. Tapos na makita damit iti. Ayan. Maraming salamat po. Dahil po makas makita yung iba ng iba yung ating Makinilya. makinilya ngayon ang ating keyboard. Mm-mm. Yes. Ayan po yung sponsored by The Mayan Filipino Association. Maraming salamat po sa ating bagong keyboard. Yes. Ayan, gusto po actually hindi pa po masyadong gamay ni Kuya gamitin ng bagong keyboard. Ano pa yun na ang mga ramasan? Ayan. Oo, kaya't na lang nga po nga ma-try mga ipangig kanya yun dati bagong nga keyboard. Hindi pa po yan yung pinakatunog niya. Yes. Yes, kahit may lang nga po nga iparang kanya yung syempre, super proud kaming Rayaw ni Ilocano. Nga dahil di barbaro tayo nga Keyboard. Yun. Yes. Nice. So nga, maraming salamat Tita Jo Ramos, Tita Remy Mauricio. Tita Dina Duminsil. Ayan, maraming thank you po sa bagong keyboard natin. Yes. Yes, ayan, and sana more blessings sa dagiti naaayat nga ken managparabor nga puspuso yo. Okay, kakakabsat, maraming salamat din sa Pa-Jollibee. Yes, ni Uncle Frankie. Yo! Masay. Busog na busog po kami. Actually, isa rin pong dahilan kung bakit kami na late. Kumain pa po Jollibee. kami, yes. Oo, so, at saka marami po kami ngayon dito. Marami po tayong guest. Yes. Yes, may mga guest tayo. Makakasama din natin mamaya. Adapted na kita, Gina. Yes, yung dati Agina. And lang ata, meron din mamaya siguro hahabol. Sino? Si Kinni. Ay, si Kine. Si Kenny Rogers. Mapantay kumpare ni Manure nga Kenny Rogers. Well, napan isunod ang Dandani nga rin kumapay umay ni Levi Jose. O, sino ajay? Ajay, nasina Ajay Manure, anya ti singer nga Bon Jovi. Ay ni Bon Jovi. Right. Tapo ara-ara ko pinatiposte na pa din kay sa Well. ni Lagististan. Talaga. Ayan, so kakabsat, tawati karo din nga. Ayan, i-share nyo na. Dati nga programa tayo kadagitiya. Buko June nga wall. Tap na dati pa nga agkakaduag. Dadanggay agraragsak. Agrarayaw. Ita. Nga malem. Ayan, winabati rin natin yung mga nanonood sa ating YouTube live sa channel po ng Rayaw ni Ilocano. Yes. Ayan, magandang araw po sa inyong lahat. Mostly magtatagalog na lang din ako. Kasi alam ko karamihan sa mga nanonood sa atin is Katagalugan, halo-halo. So, magtatagalog na lang din po ako. Ayan, hello! Batiin natin ang ating 565 live viewers sa ating Facebook page. And syempre sa ating YouTube, hindi ko pa po alam kung ilan. Hello po sa mga nanonood sa YouTube channel. Okay, kakabsat, Keta. Ayan. Alright, so mangipay tayo nga dito pambungad. Habang nagpre-prepare ka, ibasa mo pa lang dagiti na ayat nga tumultulong dito nga programa Ay, tayo. wag gaya. Nalipatan tayo mo tayo. Okay. Oo. Ayan, so, hindi po mabubuo ang programang to kung di dahil sa mga suporta ninyo sa amin. Yes. Most especially sa ating mga sponsors, ang ating mga star senders, ay ating mga sharers and ating mga supporters from the beginning hanggang ngayon. Yeah. Ayan, so, pagyamanan tayo mga sponsors, itiray awan ni Ilocano, awan sa bali the Ma'am Cathy Chua of Saudi Arabia. Jo Ramos. From Switzerland. Tita Dina Dumingsi. From Switzerland. Kini Ma'am Remy Mauricio. From Switzerland. Ayan, Sir Arnold Balbin. From San Jose, Fernandez. California, USA. Dominic Fernandez. From San Jose, California, USA. Ayan, Sir Ray Dancel. From Hawaii. Brisler Garcia. From Ay, Gadya Gaya. Gadja. From LA. LA. California. Ayan, si Ma'am Ruth Clemente. From Honolulu, Hawaii. Yes, kan Kastamit 10, maraming salamat po sa Friends Forever. Straight from the Heart Foundation, headed by Ma'am Rosin Alibuyog and Ma'am Judith Ramos. Yes, kan Kastamit 10, maraming thank you sa
Raun Electronic and Merchandise. Itirawon electronics and merchandise apo kita agtagila ko apo iti dekalidad ken nalalakang class iti amplifiers, speakers, keyboards, gitara ken na dumadumapay. Isu dagiti na ikat na apo ti gumatang unan agbalbalak nga ag-upgrade kas laki ni Manong Reventor. Kahit nang sa nga i-upgrade dati na amplifier na. Kita mapankan ni Raun Electronics and Merchandise Manong Ray. When hangko ka sa pulang i-upgrade da dyan, bita-bita ko itong tamapanak ti gaya ng ti Raun Electronic and Merchandise. Ayon, kita iti Raun Electronics and Merchandise ket pakasarakan tayo nga banda Manong Ray. Iti along di National Highway Kawayan City, Isabela. Yan. Batog lang iti Shell Gasoline Station. Iso nga niya pa ituro ng nakabsat, mapankan ni Raun Electronics and Merchandise. Ayan, sa Raon Electronics and Merchandise. Siguradong. Halo ka. Yeah. Game masan. Ayan, kaya't maraming salamat din sa ating mga Switzerland. Fan natin! Ayan, maraming salamat din po sa grupo ng Damayan Filipino Association Incorporated. Iti Damayan Filipino Association Incorporated apo ket may nga life plan nga mabalinta po nga kamangan pag pakimembroan nang nangruna dagiti na balasiw taaw. Yes. Ang Damayan Filipino Association Incorporated ay isa po siyang life plan na pwede po nating Membrohan. pakimembrohan. Lalong-lalo po yung mga nasa ano yun? Ayan, nasa sa ibang abroad, bansa, yung mga yes. nasa Well. yung mga dakilang OFW natin. At Yes. hindi lang yung mga OFW ang pwedeng makimembro dyan, DJ Klang. Yes. Pwede rin kahit nandito tayo sa Pilipinas, kung gusto nating makimembro sa Damayan Filipino Association. So mabali ng Pwede. kargang member Jai. Yes. Para ti ka na ng impormasyon Manong Ray at makimembro ka Jai. Just contact! Tita Jo Ramos. Alright. Ayan, hello sa ating Magic 5 directors, Tita Jo Ramos, Yes. Directress Dina Domingsil, Directress Ribing Corpus Ricardo, Directress Lily Aquino, and Directress Mami Gina. Ibonya Yip. Yes, maraming salamat Sir Price na our gadgets sa ating 500 Stars! po, maraming thank you sa ating paunang stars. Ayan, pwede nyo na pang i-send, i-comment ang mga sweet messages nyo. And as long as yung, anong tawag dyan? Pati yung request, ilagay nyo doon. Baring makita tayo amin, Apo. Ayan, marami tayo ngayon. Ayan, tag-ekot. Ay, mabalin nga agi senti message. Apa na po ka? Well. Apa? Diba? Okay, ayan, sa ating, ano tawag dyan, relive. Pasensya na po, nawala yung ating live, hindi natin alam. So, balik na po tayo. Nagtayag. Yan, nagsubli tayong kakabsat. Ito na sa ating, anong tawag dito? Yes. Relive. Ayan, pasensya na. Sayang na yung ating 600 plus viewers kanina. Oo nga eh. Ayan, balik na po kayo. At napukaw po yung ating live. So, kakabsat, ayan. Ayan, kasakbayan ng greetings tayo. Oh, dagiti na po ti agi Ayan, magbigay ng kanilang mga sweet messages. Pwede ko mabla ay ayatin na itabalasi yung tao. Yan. Ayan, so habang magisagot kami dagiti sabi mo yung panglugat bilang musical. Ayan, agwa tayo data. Ag-uma tayo 80 love songs. Yan, para sa mga in love. Aha. Ito po ang ating pagbabalik. Yes, isagot tayo karon din dagiti sumiwang panglukat bilang musical. Di pa lang programa, tayo na po alawan. Rayaw ni Ilocano. Okay, so okay, kaksan, so balik na po tayo rito sa ating
part 2.5. Dahil po nakat yung ating first live kanina. Pasensya na po. Nakiki-Valentine's na si Signal ha. Ayan, so wali na kayo karayaw. Agsubli kayon. Mamaya yung mga request natin and also dagiti sweet messages, love messages natin. Ayan, basahin natin yan mamaya. So, i-share yun kakapsat. I-share yun dating nga programa tayong tapno dutay pa nga agkakaduwag dutanggay agraragsak. Ita nga malew. Okay, February 14, 2021. Happy Valentine's sa ating lahat. Kung ika'y magiging akin, di ka na muling luluha pa. Pag akong di ka lolokohin ng puso kong nagmamahal. Kung ako ay papalarin na ako'y iyong mahal na rin. Pag akong ikaw lang ang ibigin, magpakailanman di kita pipilitin. Sundin mo pa iyong damdamin, hayaan na lang tumibok ang puso mo para sa akin. Kung ako ay mamalasin at meron ka ng ibang mahal, ngunit pagtuloy ang aking pag-ibig, magpakailanman di kita pipilitin. Sundin mo pa iyong damdamin, hayaan na lang tumibok ang puso mo para sa akin. Ako ay papalarin na ako'y iyong pangahalarin. Pag akong ikaw lang ang ibigin, magpakailanman di kita pipilitin. Sundin mo pa iyong damdamin, hayaan na lang tumibok ang puso mo para sa akin. Di kita pipilitin. Sundin mo pa iyong damdamin, hayaan na lang tumibok ang puso mo para sa akin. Para sa akin. Rayang. Ni Ilocano. Okay, kakapsat. Ayan, yun po yung ating musika. Yes. Ayan, pangbungan bilang musika, ito'y palang programang inapulwan. Rayaw ni Ilocano. Okay, rugyanan tayong kakapsat. Yan. Okay ba yung ating signal? Okay lang. Para yun sa ating YouTube. Ayan, so, binabati namin kayong lahat ng happy Valentine's po sa ating lahat. So, ayan, sa mga, anong tawag dito? Sa mga magbibigay ng kanilang mga greetings, sweet messages, love messages. Ayan, just put it here na lang. Just comment para po maibasa tayo. Kakabsat, so, rugyanak pa lang tayo shoutout habang prepare po yung ating next song. Ulitin kakabsat, iti dumawat iti dispensar. Humihingi po ako ng pasensya kung medyo kuha ka pa kami sa ating bagong keyboard ngayon. So, nilabas ni Kuya yung bagong keyboard. Actually, ilang araw pa lang niya yan pa rin na-practice. Mahirap pong
Kasi sanasanay si Kuya sa E-Series. Bigla siyang mapupunta sa S-Series. Kaya medyo kumakapa pa lang siya. And gusto lang po niyang marinig na rin ng mga nag-sponsors yung ating bagong keyboard. Kaya Nagmayat nga, Rod. Kaya, ang buong-buo nga, ang ganda. Tas la plaka. Balangkan dis kaya nga duha. Ayan, mag-shoutout muna ako. Hello, Tita Jo Ramos. Tita Tita Jo. Dina Duminsil. Dena! Happy Valentine's Day po ko! Happy Valentine's Day na. Pumano kay man tanga duwa, awan tiya kweta. Birindor! Jak sa mutin makaulkan! Tal na ka lolo, taham mo nga para kanya ata, para kini Marvin Ang ata. unsamot amon nagpisil dito ganda nga nakadaw. Ay, nagadote mapindaw. Ngay talaga. Ayan, batiin din natin si Rama Rahin. Yes! Si Shoni Fabria Kelosha. Rosa Gamol. Marvic Rotakyo. Ayan, Francine Dagzon. Annalisa Abuan. Si Daryl Orlazo, Edmundo Pantoza, Edwin Foronda Jr., Tita Remy Mauricio, Apo. Nelly Layugan, ayan, Michael Ruben Balderosa, Judeline Ragunjan, Joy Viloria, Sir Chrysler Gacha, hello, Yes. Sir Hello, Lola- Sir Happy Chrysler. Valentine's kay Lola Esther De Jesus, Rosie Pilapil Bandol Avenir, Yes. Lovely Beth Ramos Ballesteros, Abe Junior Escanio Mata, ayan, Willie Justo, kay Cherry Bartolome, kay Vic Kabutahe Balansag, Yes. kay Edmundo Mendoza, Aha. Aha. Dory Asilo, Weng Moralejo Yes. Cabaques, Mary Ann Zapata, Yes. Imelda Agoo Villanueva, Yes. Carlito Ligos, Rigos, Nati Calzo, kaya Alex Joy Actual, Presi Tanael, Jacqueline Ducusin, Yes, hello, Ate Jacqueline Ducusin. Happy Valentine's Day. yes, Titay Calgo, Yes. Apales Dismayanati, Jomar Ramirez, Tumay Mama Len, Pitinas Gamag, Happy Valentine's Happy Mama. Valentine's Day, Allen. Kin kasama kin ni Uncle Jomar. Jomar ba? Yes, kay Tito Jomar. Happy Valentine's Day. Happy Hearts Day sa inyo, Yes. Mother. Kumusta datay na imas ka lugaw tayo dita? Oo. Yan. Nagitiket na po ti agdi-date tata, agdi-date tata po nga aldaw ti Domingo, diya ka muna nag-open da. Kapan kailangan po sa rukaran nyo, dagiti ni asidiga po dita na Binit Sullivan Isabela. Harami din ang pag-date niya, lugaw mo. Mapang kaya po, syempre habang date na, mga kaya po tinakaim, imas nga po, happy Pampapigsa yung alugaw. Well, naka-imas nga lugaw. Kapay pigilan na. Dati lupo ti manok na, Wan. mabalin mo da iklog na, wino purpuro iklog, mabalin mo dyan da hotdog ng iklog. Lugaw pa'y dahil. Maraming mga aloros kalto. Manangig mo, Ajay. Ka nga, Uncle yun. Yan na gano'n diyan. Ayan, Si si Uncle. Uncle Armor. Oh, Bulan. Wen, dajay datay tugtog tayo ko na diyan da 24 hours ko na na. Apong, anyan. Ngem bagay nanto ko na nga narabiin ko na na. Hello, Mespo. Mespo Armor Bulan. Yes. Ayan. Kaya kasamitan, hello, Rogelio Madayag. Christian Reynoli Garcia. Kaya kasamitan kini Sir Dominic. Hernandez. Ayan, Regina T. Letran. Okay. Di pa nagtuloy iti programa tayo. Ayan. Mangisagot man rin iti may isa nga kadsat tayon, karayaw tayon. Iti may isa nga nasamit nga sa miwen. Yes. Siyempre, Valentine's Day ngayon. Ag-uma tayo kadagiti Love songs. Yes. Ito yung mga kanta isasagot kumamot ka dating ingunguti ko na. Araday! Nagana siya. Ay, pasyaw. Sumardig ka siya. Kadalagar kadwan siya. Pay ka siya. Ma, para kanya mati ka kanta. Amo mo siya mayetak ng mga kasta. Ay! Ay! Lolo, talnakan at kanta ako. Anate bagam, luti ulit man. Ma, ate ka kanta para kanya. Matorog tan. Ay, nagana siya na po. Ay. Okay. Ayan, di pa nagtuloy ti programa tayo. Ayan, isagot tayo man dito nga. Sa miweng kano, iti ay attend na. Ni Manong Yes. Reventor. Tawan ti ka Valentine's ko tata, no, dita niniwan ko laeng. Ma, ada ka dita. Adak mo dito ko na. Dak dito eh. Wan. Bayad ti kadam dita, dinggam ti. May Ada isa nga yung sa una, miweng. itinagbaitan ta. Ay, kanta data. Daak ditoy. Okay, ayan, di pa nagtuloy ti programa tayo kakapsat. Ito na po ang sunatang Rapol 1. Ikaw ang dahilan. Ngem kasakbayan man niya kumanta kakit agmensahe ka man. Sige man. Agmensahe. Sige man. Tungkol iti. Good evening, ladies and gentlemen. Maday.
Ang akas dyan ba siyang? Kasi to, Ang siya dyan tayo ayatin na tadayo. ay, alam ko sige. na. Sige, Sorwang ka ba rin to? Dingin na. Sige man, Lola. Sige, sige. Kastoy ti, ay bagam kini. Binslin. Mama, binslin mo. Sige. Oh. Ini Vinslin, sige. Oh, kunang pala. Ah. Oh, kunang pala. Aw! Oh, binslin ka ang nilalangit. O Vinslin kong nilalangit. Ang mukha mo'y nakakaakit. Ang mukha mo'y nakakaakit. Pag-ibig ko sa'yo'y totoo. Ang pag-ibig ko sa'yo'y totoo. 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 Totoong Ape na ka totoo. daw. Tagalog yon. Ay, Tagalog ba yun? Pinaghirapan ko yon. Oh, sige. Sana'y dinggin mo. Sana'y dinggin mo. At isa puso mo. At isa puso Ang mo. pagmamahal ko. Ang pagmamahal ko. Iyong iyo. Iyong iyo. I love you. I love you. Opo. Todo without cambio. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay umakaba? Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. At pag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip kundi ikaw lagi. Sinubukan kong ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon di ko makakayanan, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Paano ko kaya masasayo na ikaw ang tinitibok ng puso ko? Ang aking nadarama ay para lang sa'yo. Asahan mong ito, sinta, ay di na maglalaho, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog
alog sa kakaisip sa'yo pagkat ikaw sinta, ikaw ang mahal. Rayan, Iilogano. Okay, ayan po ang awiting, ikaw ang dahilan. Yes. Yes, ngayon sagsagot pa lang ni Manong Ray Kiniya. Ing-ingo din na, nakapisiti puso na. Vince Linwood. Yes. Nanay? Parang yung kanta niya ay kwan. Yung sa ating organ. Nagpintas. Grabe. Ayan, hindi pa Ulitin tayo ulit, Yagyaman. Uy. Thank you very much sa po, Tiya. Naayat nga nang i-donate, Tiya. Nagpintas, unay nga makinilya ni Ading Marvin. Yan. PSRS 775 Yes. Yamaha. Maraming thank you Tita Jo, Tita Yes. Remy and Tita Tita Dina. Dina. The Tres Marias. Maraming thank you ulit. Yan. Ayan, batiin natin 538 viewers. Yes. Maraming salamat sa 100 star. Marasay Fernandez. Wow. Yan kasamitan kini Sir Jimmy Comila. Salamat sa 100 stars. Yes. Ayan, habang prepare po yung ating next song. Maradong itong susunod is, anong tawag ito? Nako, mapapaindak kayo sa galing niya. No. Ayan, mai-in love ulit Ay, ang mga mai-in love. nagmamahalan. Ano ni? Okay, Kasi rin katawa mo, Lolo Bansyong. diba sa nakpay na? Ayan. Mabuhay, ne. Anong Diyos nangyari? ko. Ba't naging ganun yung itsura Apay, ng nagbalintay nga boses na? umal. Ay, nagngongo tayo. Saglit lang. Papay ngongo. Saglit. Ay, okay din. Ay, Hanggang mamangkikiktot gamin ko yun. Kailan bagbagaman. Valentine's Day. Saan nagmangkikiktutin? Anong Ay, baka- siya. Awan. O, kulitin dada. Sa Ayan. kamot kasi makibabayin ka na eh. Ayan, mabuhay ang mga Ilocano. Happy Valentine's kakabsat. Sabi ni Sir Rama Rahin. Ayan, it's a heartache please. Shoni Fabria. Ayun. Hello siya. Watching from Bahrain. Rosa Gamol. Marivic Rotakyo, Endless Laman, Gagayam, watching here. Kantahin po nila ni Ate Banji mamaya yon, yung Endless Love. Pamain, sabi ni Francis Dagson. Ano pa, Oh, man? hindi po kami nagtetenda dito. Oo. Pabati naman po ang asawa ko, katabi ko lang nakikinig, Mary Rose. Apo? Ayan, hello kay Mary Rose coming from Daryl Lazo. Happy Valentine's Day! Amin nga taga Mantanas, Santa Cruz, Ilocos Sur, Edmundo, Mendoza. If I sing your song man, ma'am, Happy Valentine's, Edwin Foronda Jr. Ayan. My love will see you through, please, Nelly Layugan. Watching from Bukidnon, please sing It's a Heartache, Miss Clarissa. Ayan. Kablawak man di Valentine's Day ni Bakit ko, Amanda Nilio. Mahal na mahal ka bakit? Uray na ungit ka. Michael Ruben Valderosa. Adapay hugot na si ka. Siyempre. Ayan, kat kakabsat. Siyempre, kaya minahal natin mga asawa natin. Isa lang pa bonus yung nangiwat, naungit. Ah. Pero uray nung kasi amukmot nga ayatenda kami lahat na. Ngayon na Diba? dumanog ngayon na rin. Ajay ti Sabale. Ayan, who is watching with you? Judeline Ragunjan. Yes. Watching from Hong Kong, Happy Valentine's. Joy Viloria. Happy Valentine's, Kiraon Ilocano coming from Sir Chrysler. Gaja. Happy Valentine's Day, Rosie Pilapil Bandol Avenir. Hello sa ating 628 live viewers sa ating yes, Facebook page. bumalik sila. Ayun. Yes, ganun din sa ating YouTube. 158. Kaya Ay. nalawi po sa inyong lahat. Happy Valentine's po sa mga nanonood din sa ating YouTube channel. Yes, Happy Hearts Day kaya watching from... nagpangato. Ayan, send 100 stars. Jory Puguon. Yes. Requested song, My Valentine's. Ayun. Nanay. Sige po, mamaya, i-play natin yan. Ayan, kaya bago tayo, siya na yung siyang share pong Yan, ko. pa-surpresa. Pa-surpresa. Ayan, so kahapon ito, hindi ito alam siguro ni... hindi niya talaga alam, dahil sorpresa ito. Oo nga. At man nga sumarunong nga kanta, itong susunod na awitin, isagot ko man kiniya. Ma'am Emma Razay Fernandez. Sagsagot pa ilang kini... Sir Dominic Fernandez. Ayan. Ay, ayatin na
no, unay, Ma'am Emma Rasay Basta kasi Fernandez. kakagat nga boses talaga ay itong perme. Talaga? Mapanan! Para kanya, Ma'am Emma, sagot ni Sir Dominic Fernandez. There goes my heart beating, 'cause you are the reason I'm losing my sleep. Please God, there goes my mind racing, you are the reason that I'm still breathing. I'm hopeless now. I'd climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. There goes my mind racing, and you are the reason. My heart skips leaving. I need you. If I could turn back the clock, make sure the life to be the time. I swim every hour of every day, keeping you safe. I climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I'm broken. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. You are the reason. I climb every mountain, swim every ocean, just to be with you and fix what I've broken. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. Ano na? Okay, ayan. Nandiyan po the requested by Sir Dominic Fernandez. Yes! Ayan, kuna na kanyak di Rabino. You are the reason nga po niyan. Kuna na ni Ong. Mm. Hello, Clarissa. Request kung tuman kanta, You Are the Reason para Sunday live yo. Yes. Sagot ko kina Emma Rasay Fernandez nga ay ayatek nga asawak for Valentine's Day. Ayan. Nagay! At kasweet na. Nagitaman nga kasweetanan. Ayan, once again, happy Valentine's po sa lahat ng lovers. Ayan. Dagiti gay ayat nga pirmi apo. One. Yan. Dagiti- Pero, ayan, hindi lang, Valentine's hindi lang po sa mga nagmamahalan na couples. No dikit para rin po sa mga magbe-best friend, magkakaibigan, magpa-familia. Ayan. So, Yan. Ati ayat apo na indaklan iti ayat. yan, sa Yes. mga singles, sa mga nag-iisa dyan, Mm. yan, happy Valentine's din po sa inyo. Huwag kayong malungkot. Yes. Yes. Kasi hindi lang naman February 14 is dapat kayo magmahalan, bukas wala na. Di ba? Ayan, kailangan araw-araw tayong nagmamahalan. Uray pa'y agad pinato kayo ti kalkaldero, kas kada akaklo,
Basta ayatin nyo lang tati may isang. Sa pang-aasihan nyo, ibusin dagiti gamgamit nyo tibalay, ha? Ayan, so, ayan, diba nagtuloy ti programa tayo mga kapsat? Ayan, nagibasa nakman ni Tia. Greetings yon. Dagiti agkakasamit nga greetings yon kan kablaaw. Naimbaga malam tayo aming karayaw. Happy Puso Day po, sabi ni Lovely Beth. Ramos Ballesteros. Sampo. Hello, CB Moon. Ano na yun? Ayan, so, Happy Hearts Day karayaw watching from Korea, God bless. Abby Junior Escanio Mata. Ayan. Hello karayaw. Mabali nag-request tayo man may Valentine's please. Good morning karayaw watching from Riyadh, Saudi Arabia. Vika Butahe Balansan. Ayan. Watching from Abakaya Zay Ramarahim. Ayan, magbasa ako ng ng mga sweet messages. Saan ba yung ating mga sweet messages dito? Hanap tayo. Ayan. Hello mga karayaw ni Ilocano. Happy Valentine's to all. Please extend my greetings to my one and only one, Tino Sola of A Happy Valentine's with Love. Amy Antonio. Nagitaman. Yan, hanap pa tayo ng sweet messages. Oo, ayan. So maraming salamat sa pagsad ng Star Sir Dominic. Hindi ko po nakita. Ayan, maraming salamat there Sir Jimmy sa 500 stars. Isagot ko mamit kini Mrs. Dayto nga sonata DJ Klang. What song to my loving wife Eden Kumilang coming from Sir Jimmy Kumilang. Send 500 stars. Maraming salamat po. Happy Valentine's sa lahat. Pa-shout out po. Nagpangaton. Maraming salamat Sir Jonathan sa 50 stars. Aha. Ayan, ibaga malam karayaw Happy Valentine pa request man jay kanta may Valentine nga isagot ko man dagiti iipag ko nga taga tumawini kin mananaw kin bakit ko Joy Calano Aban. Okay. Ayan, di pa nagtutuloy di programa tayo ang requested song. Ay, alam na pala ni Kuya Marvin. Ay, gibasa na kayo. Sige, sige. Ayan. Happy Hearts Day, Rayao family. Pa-request ng Faithful Love for my dearest Arlegi clan of Claveria, Ma'am Cathy Chua. Para-awit Happy Valentine's kinabagit ko dito ni Maricel Besa. Kinjay ubing-mingan ni Lyle from Balik Isabela. Love na love. Coming from Ramon Evas. Hello, Ma'am Agripina Stay Nalibuig. Happy Valentine's and happy watching. Yes, and ang hello, kastamitan kini Ma'am Ruth Clemente. Happy Valentine's, Ma'am Ruth. And syempre, itimit din ka ingungot na ni Sir Rolando Clemente. Ayan, pa-shoutout po kay Roy de Guzman. Nakikinig siya ngayon. Happy Valentine's, Karayaw. Leonaline Legaspi de Guzman. Ayan. Happy Valentine's sa inyong lahat. I love you, Idol Marvin. Jovina Jones. Yes. Nanay. Request to exchange of heart, please. Come from Emma Razay. Sending 100 stars. Ayan. Please, Clarice, to sing Hopelessly Devoted to You. Okay, ayan. So, isagat tayo dati ni Unchained Melody na DJ Klang. Okay, sige, sagot tayo man dito may isang sa miweng. Instrumental ng Unchained Melody. Sagot pa lang ni, di ba lang programa mga napaluan? Rayao ni Ilocano. So, ay once again, hello sa ating 702 live viewers. And hello din sa ating YouTube live viewers. Ayan, happy watching po sa inyong lahat. Ayan, tawagin natin si Manong Ray dito sa harap. Ayan, dahil na po tayo request yo. May isang instrumental Yan. nga request pala ang dagiti nag-request. Kanta nga na pauluan, Unchained Melody. Agimot Ay, ka kung pa naman Ray. no, Instrumental nga na pauluan, Unchained Melody. Ancient melody, ayun. Kung ano kanta.
Rayaw ni Ilocano. Ayan, dahil Ano, tapay Nay? lang abot may isang Kurang pa. presyo. Apa? Kurang pa, kurang tuloy na pa, nagpindot na, piu! Kuna na siya. Ayan, buong-buo. Diyan. Buong-buo ang sakso ng kwan. ng organ natin. Hindi mo na Paglawam kailangan. ka naman natin eh. Ayan. Oo nga. Sige nga. Ayan, Happy Valentine's daw po kay Mrs. Nora Rapacon. Yes. Coming from Sir. Sir Jonathan Rapacon. Oo, ang ganda ng kantang yon. Unchained Melody. Kasta kala, ay, no, dinggim aji nga kantakit. Agsala ka nga eh. Apo. Hananan. Maturog ka nga eh. Nagitama. No? Kasi nga alaal daw. Turog, sapay lang. Tog-tog mo, Marbay. Hi. Basyang. Pasaway ka manun. Kasinsin. Saan kayo nagloko-loko dito at Valentine's Day? Valentine's Day eh. Well. Kababain. Sige, gano'n. Sige, tog-togak ng damategan. Tibay-bay ta. Made. Sige, padasin nyo. Ano mo din? Papanawang kayo toy. Emot ka. Basyang kasinsin. Nag-emot damot rin. Babaam, pay show mo. Oo, tam. Punak-nog ka kampeta. Tasaan. Sige. Ata. Okay, yan. Diba nagtuloy di programa tayo. Agibasa nakmanin kadagiti greetings yon. When? Ayan, so, oo. Watching from Qatar, Happy Valentine's mga Lodi. Sabi ni Anang Olim. Ayan, Happy Valentine's po. Shout out kini Rami. Lakay Rami Cruz. Tuy Dagupan City. I love you. Mon Liza Olarte. Ano? Ay, Diyos ko. Happy Valentine's watching from mainland USA. Jessie Wasay, palakpak. Ayan. Yes. Watching po from Gerona Tarlac. Happy Valentine's po. Cherry Bagsaw. Ayan. Watching from Italy, Idol Marvin Crescencia Mariano. Agpas. Watching from Singapore, Carayaw. Noipi Vidal. Happy Hearts Day mga Carayaw. God bless. Christian J. Ray. Noli Garcia. Good morning to all Rayaw ni Ilocano. Happy Valentine's Manipod Spain. Pudno nga mang liwliwa pada tayong Ilocano. Iti sa din numan nga lugar. Abner Viernes. Maraming thank you po. Pa-request nga DJ Marvin yung instrumental ng Faithful Love. Thanks again. Watching from Kuwait. Josias Guerra Corpus. Mamaya yan, i-play niya yan. Napakagandang pakinggan dyan sa bagong keyboard niya. Yan, wow, ang galing-galing naman ng ating Marvin. Bravo. Dory Asilo. Ayan, maraming thank you so po. much. Watching from KSA, Ronel Turiaga. Aha. Bravo, Ma'am Crescencia. Happy Valentine's Day, Carayaw. Jacqueline. Ayan. Yes. Happy Valentine's Day, everyone. Letty Dazalia Purissima. Nagimas dagit ang Unchained Melody ko na ni Sir Jimmy. Malagip idibinuyak. Ghost, dami more. Ayan, gusto ko lang pong mag-thank you. Advance thank you na rin po para sa aming hapunan. Kanina pananghalian, maraming thank you sa pa-Jollibee, Sir Uncle Frankie. Ken Castamitan, ayaw niyang magpa-mention. Ayan, maraming salamat po sa palechon ngayong hapon. Valentine's celebration. Maraming thank you, sir. Ayan, baka may bagak dyan. Ayaw niya kasing magpa-mention. Ayan, maraming thank you po, sir. Iti ayat mo ken na kanayon nga support tayo iti Rayaw ni Ilocano family. Ayan, tingnan mo naman, may lechon pa, may palechon. Ayan, dagiti kahit na po may makipangan. Open na open po. Okay, good morning, Nalpasen. Ayan, is watching, Nalpasen. Watching from Wahoo, Hawaii. Pa-request man, I Love You Ilocano song. Marlon Peralta. Pa-shout out sa mga taga Barangay Bawa, Gerona, Tarlac. Happy Fiesta. Dexter Fernandez. Naglain kayo nga talaga Rayaw ni Ilocano. Josar Jimmy Kinsay. Yes. Ayan. Ayan. I love that instrumental music. Ang galing niya. Galing mo, ading Marvin. Corazon Semania. Ayan, happy Hearts Day. Ate Jubilin Acoba. Ayan, happy Hearts Day. Aming viewers, Rayaw, please request. Here I am and thank you, Rayaw. Malhin edipyo. Ayan, good day, Rayaw. I like man day tingagun daway kablawak nila kay ko Henry Valiente. Happy Valentine's, mi amor. Thank you. God bless us all, Rayaw. Melly Lobendino Palalay. Okay, di ba nagtuloy ti programa? Ayan, ito na po yung rest ng karamihan. My Valentine's. Once again, happy Valentine's po sa ating lahat.
perfect for you. And even if the sun refused to shine, even if romance ran out of rhyme, you would still have my heart until the end of time. You're all I need, my love, my Valentine. All of my life, I have been waiting for all you give to me. You've opened my eyes and show me how to love unselfishly. I dream of this 1,000 times before. In my dreams I couldn't love you more. You still have my heart until the end of time. You're all I need, my love, my Valentine. Even if romance ran out of time, you would still have my heart until the end of time. You're all I need, is you, my Valentine. Oh, you're all I need, my love, my Valentine. Nini Lucana. Okay, ayan. Yan po yung requested song, most requested song ngayong araw na ito. My Valentine. Yes. Yes. Okay, ayan, Kat. Pinagre-readyhan natin. Ayan, tawagin na natin yung ating mga guest singer. Ayan, ang mag-ina. At sila yung ating mga mag-inang guest singer ngayong araw. Ayan, tawagin natin sila rito sa harap. Maraming salamat, Sir Dominic 700 stars. Ayan, okay. Tawagin na natin yung ating... ano na? Okay. Ayan, so tawagin natin ating mga guests ngayong araw. Ayan, tawagin natin si Aliyah. Nagngato te boses. Ayan, kakantahin niya ni Aliyah. Sure sing. Sa lamok. Be your way. Right? Okay, ayan. So, ikakman nga gundaway nga magbigay ng, ayan, ng greetings ang mag-ina. Si Aliyah and Ate Evangeline. Ayan, happy Valentine's po lahat sa inyo, sa mga couples, friends, and families po. Ay. Mama, Happy Valentine's sa lahat. Ganon din sa USFI groups. Ayan. Napay. Yes. Happy Valentine's po tsaka kay Tito. Ay! Thank you. Ay. ma, happy Valentine's, ma. Kunak na di ibagana. Di na pala imbaga tayo gabawi kami. Syempre, mas maganda pag live. Uy na. Syempre, para anong tawag doon? Uy. Proud na batiin ang kanyang mama. Imbag. Oo. Pakantayin natin tong dalawang mag-ina, no? Yan, ito po yung request yung I will always love you. Dalawa raw kayo.
Okay, tingnan natin na po dito request nga, I will always love you. Okay, ayan. Si Malia, tawagin na lang natin mamaya kasi hindi daw niya memorize. Pakantayin na lang natin siya ng ibang request. If I should stay, I would only be your way. So I go, but I know I'll think of you in every step of the way. And I will always love you. I will always love you, my darling. Bittersweet memories. That is all I'm taking with me. So goodbye. Please don't cry. We both know I'm not what you need. And I will always love you. I will always love life treats you kind, and I hope you have all you dream of, and I wish you joy and happiness. But above all this, I wish you love. And I will always love you. I will always love you. I will always love you. Darling, I love you. Oh, I will always love you. Nanay! Tagitama na. Ano? Dapat padiwig natin bang Jimmy dyan lang. Love you. Bumabag yung uso na pa yun. Tagitama nga, boss. Ulit man, Jimmy. Love you. Sorry
Mitya babak. Na. Ah. Pero, Nagnanamin nga, boss. Ulit man! gwapo ya. Well, nagnanam. Datala unay pag-alamit lang iti. Pura na organi na yan. Buong-buo talagang tunog ng organ. Tapos yung boses na Ate Banji, buong-buo rin. Parang Whitney Houston. Oo. Tapos meron pang padiwig yung last na. Tagitaman ng boss. ano nga. data? Data ko mamit iti malala ka dyan. Da padiwig na dyan last nga. Love you. Isa pa nga po, Ate Banji. Ayan. May sapa niya kanta. Well, Uy. Marigata na. kwa. Binisil water. Balahibong awitin. Yan. Ayan, may country na deta ating Oo. Marvin. At barbaro nga organ mo. Ay nga, keyboard mo. Ala, Ate Banji daw, Sige, oh! Oh. minutes still. Kita mo nga, oh. Ano Ano? name niya? Pwede ba mahingi ang email and FB niya para Form Bayan Promotions dito sa California? Uy! Wow. Oy, magsama ka naman! Oo nga! Pasabit na lang kami. Ay, i-renew ko na yung passport ko. Oo. Message mo na sa Sir Georgie Gonzaga. Sir Ay, Georgie! Sir ba or ma'am? Oo. Mabaling nga sumurot kami. Tagapunas ling na. Yan, dati apo iti Whitney Houston. Iti Rayao ni Ilocano. Gay na yun. Oh. Hindi ko naman nakita yung pagkamalat mo doon. Naman, DJ lang ta kay Ismule ko. Magikan contest at galing kay. Ay! Oh, lak. Kaya niya yan. Oo, mababalang naman yan. Okay, sagot tayo mabalang natin may paborito tayo launay nga kang kantahin natin Banji. Oo. Habang pinependot. Oo. Ang galing mo raw. Anong masasabi mo, Ate Friends? Ay, Sa thank lahat you ng mga po. compliments Sa sa'yo. Ayan. Maraming salamat. Okay. Oh, one moment in time daw ulit. Sige, mamaya po. Meron si Aliyah. Siya na lang siguro ang kakanta nun, ma. Isang awitin. Bayan Promotion, sabi ni George T. Gonzaga. Yes. Okay, ito na po yung isang awitin. Isang sagot pa lang natin, friends. Ito palang programa nga na po. The One, Rayao, ni Ilocano. Beneath Still Waters. Beneath still waters, there's a strong undertow. The surface won't tell you what the deep water knows. Darling, I'm sailing. I know something's wrong. Beneath still waters, your love is gone. Even a fool could see that you still must take it turn at misery and in beneath still waters.
is gone. Beneath still waters, your love is gone. Rayaw ni Ilocano. Ayan, ayan. Napakagandang awitin. Parang country, ano? Ayan. Opo! Ay Ayan na. Purek. Yan ba ang sinasabing kwan? Hindi pa gamay ang organ? Apa. Hmm, mga lilaw ka man ng Kuya Marbain. Mga... Yan. So, tawagin na rin natin, Josh ko. Akon, maraming salamat sa 100 star, Sir Arnold Balbin Fernandez. Ayan. Maraming salamat sa 100 star, JNR Cristobal Mayo. Apo. Happy Valentine's, Mami Gina Ibonia. Yip, happy watching. Kan kastamitan kini Daddy Fai. Okay. Maraming salamat sa 100 star, Sir Dominic Fernandez. Wow na wow talaga. Ang galing ng mga singer. Lalong gumaling sa wow na bagong PSRS 775. Naman, Idol Marvin, nakakawaw talaga. Naluma yata yung PSR E463. Sabi ni Sir Lapuente Christian George. Lakas, Jason. Actually, bumili si Sir Lapuente ng Yamaha E463 dahil na-inspire siya kay Kuya Marvin. Tapos biglang lumabas na naman tong PSRS 775 kay Kuya Marvin. Mas lamang loko lang. Bigla siyang napaay dun sa PSRE niya. Ano? Karayaw pa shoutout sa Niaga family. Ate lang, can pa support naman channel tayo Karayaw. Sabi niya. Saan na tayo? Karayaw ni Lucano. Thank you and God bless po. Coming from Darwin Vlog. Okay na yung ating kwan? Ito na po ang isang waiting coming from Aliyah. Yes. Verba. Yes. Kanta niya Constantino. Kanta ka na Ikaw. po, Luhan. Ikaw. Alright. Rayaw. Ni Ilocano. Ang bawat pag-asa ikaw ang iniisip-isip ko. Hindi ko mahinto, hindi ng puso ikaw ang pinangarap-ngarap ko. Simula ng matanto ang bawat araw iibig ang puso. Ikaw ang pag-ibig na hinintay. Puso'y nalungkot ng kahit bigla. Ngunit ngayon, nandito na ikaw. Ikaw ang pag-ibig na binigay sa akin ng may
naman nga, boss-bosses, Aliyah. Ayan, palakpakan natin si Aliyah Yay! Alverva. Kurang lag nervous. Nagrigat talaga tayo. Okay, ayan. So, maraming thank you. Babalik kayo mamaya. Mm-mm. At dahil dyan, Kuya Marvin. Yes. At dahil dyan, may dumating na tayo. Yes, singer uli! At dumating na rin yung 10 lechon. Oo. Ayan, tawagin na natin si Sumanong Ray. Dalawang lechon. Kuhan camera doon. Ayan. Yan, Hindi, oh. magtatanggal yung kanya, yung connection niya. Ay, oo nga pala, matatanggal. Ibagkat nyo na lang dito sa kwan. Oo, sa harapan Ate, yung ating Oh, lechon. nakadamit pa yung lechon natin. Oo. Ha? Ay, naglalakad. Naglalakad yung lechon. Yan. Ayun, ayun yung ating Oo. lechon. Tartaram ninyo lang yan. Baka yan na... Matukol yan. Dit... Yan. Dito siya harap. Yan. Yan. Oo. Hindi, sige pa. Dito ka sa banda rito. Yan. Magna ka dyan. Yan. Sige pa, yan. Yan. Ingatan nyo ng basit. basit. Oh, dyan na lang. Oh, DJ. yan. Ayan. Ayan na po, datay inted da kami. Oh, yes, Nga lechon! Maraming salamat sa palechon! Yes! Thank you very Siguradong much. mabubusog na naman tayo ngayong Nako! hapon. Hindi lang mabubusog, mayroon na naman pong magulang-ulang ng bartag. Padasin nyo lang maturog ng sasakyan. Manong Ray, Parisibay. Mang Ray. Ay, delikado. tapos kasi problema DJ Ray, Ah. no ringin dagit dumanaw. Hoy, Ay, Problema mo ko na na. Makabot alas 7 real daw. oo, ang sarap naman ng palechon natin. Wow. dyan. Ayan, maraming salamat po muli sa nag-sponsor ng ating lechon ngayong araw. tsaka hindi lang ngayon yan, Pop. Pati po bukas meron din. Wow, At pati sa Miyerkules meron na naman. Diyos Ano ko, ba yan? Paray kainan, maraming salamat. Sigurado. Pagka dating ko sa bahay namin, parang drum na yung bagi ko. Sa sobrang Agraman mabagbagay. Oo. Oo, bago natin tawagan yung ating guest, Yes. yan, pakablauman ni Lolo Crudy from Santa Isabel Sur. Yes. Happy Valentine's na din po at pa-request na din daw ng kawitan, Rayaw ni Ilocano. Yan, pasensya kaya Martin po. Cecil. Tama di kami pala nga po makapag-play iti Naganan, love song itatta. Love song pa love lang song amin lang. tata. Yan, love Ay, song wag pa kaya. lang. Ang kami Oo. makapag-play ti nararagsak pa lang. Okay. Sa love song muna tayo. Ano tawag dyan? I-cherish natin. Sulitin Ganun pala natin. mapalang ipatugtog tata po jay antilusing. Ay, antilusing. Nauyaw anubio. Wow. Matibay. Ayan. So, hello, hi everyone. Happy Valentine's watching from Hawaii. Evangeline Ramos. Mga idol, pa-request man she's gone na si Banji kakanta. tayo. Yes! Alan Grace. Yakang-yaka yan. Lagot ka, te Banji. La- Okay, ayan. So, pwede po pa-request ng Mahal na Mahal Kita by Freddie Aguilar. Dedicated to my hubby, Ervic Cruz. Ay, sakto. Sakto, dito yung kakanta. Oo, nandito. Naglamuit na kita nga boses, anak ko ayan. Nagsapanak to bulakit din ayan nakon. Kuna ni Sir Jonathan. Nako, sir. Narapaapo pa tagbaling ng ubing orecha. Oo. Ayan ba? So, Happy Valentine's to all to Ramon Isabella, Jocelyn Tabania. Okay, habang prepare po yung ating next song, nakakantahin ng ating guest singer. Ang pagbabalik, tawagin natin. Bigyan mo nga ng magandang... Marcha! Anak makamar. Ayan, tawagin natin yung ating isang guest singer all the way from Reina Mercedes, Isabela. Isabela. Reyna Mercedes, California, Isabela! Isawan sa Bali! Nuditay na isab sa Bali! Oy. Ay, Ano pa na? Aramid niya. Kaslamit kumpanya. Ayan, tawagin na natin ating guest singer ngayon. Mr. Buddy Gumaro! Alwadan nyo lang ako na makagarot. Ang Serious na Kenny kayo. Rogers of Isabela. Yes. Ha? Oo. Hello sa mga nanonood sa ating YouTube channel. Hello eh. Hindi po ako makapag-shoutout kasi itong ating cellphone is iisa lang. Yes. Oo. Okay, kan kasama ito na pong Oo. Kahit Sarita ka pa ilang Kuya Badiman. Kaya't ni man mangigdag itang Robay boss-bosses mo. Game. Game. Nagpintas to organ nyo po. Tadyamat ko yung napansin mo. Game. Nakalabaga kayo. Kaya siya, ngangani siyang aglabaga lang. Apay. Data ti paid na labaga. Ada yung amin di kanin na baga. Ayun na. Ada di balasi tao. Wan, nalabaga dyan lechon. Ay!
Dapat yung makder jela, chow. Isupay. Ayan, agablao ka na natibagam yung ano ang gusto mong sabihin. Yes. Yes. I want kakapsat ket Happy Valentine's iti amin nga agbuy-buya iti Rayaw ni Ilocano. Ken naimbag nga malimtay amin kakapsat. Ket dagiti love songs nga may paay kada kayo ket ay, meron din bang mga Tagalog? Mahirap pag-Tagalog ng kastoy. Ay, wag mo Ah. babain yung Sarili natin. Sarili natin Oo. dito. Diba? Magsarita ka ng Tagalog. Yung straight yung nga. straight Sige na nga. parang Straight. sasao. Straight Tagalog. Magyayaman po kami. Ay, magyayaman po kami. Game. Okay, maraming salamat po sa mga tumatangkilik sa Rayaw ni Ilocano. Aha. Saan mang lupalop ng mundo. Aha. Yan. Yes. Ganyan taas ng lipad ng Rayaw ni Ilocano. Yan. Ako. Ito ang number one. Number one sa mga Live show, ganun. live show. Manay. Kung nakikita ko kasi yung mga iba rin, Rayaw ni Ilocano pa rin ang number one. Ay, thank you so much. Thank you so much, Sir Buddy. And Ayan, then, kanim garujela chonen. gusto ko rin po naman i-plug Plug? yung Aking. kagagawang YouTube ko. Yes. Kapag look ka. Kaya maraming salamat sa Family Rayaw na lagi akong kinukulit, na lagi akong tinutulungan, na laging nakasuporta sa akin. Yung YouTube ko po, Buddy Gumaro, yun po, nag-umpisa na. Paki-subscribe Marami na po. siyang kanta doon. Paki-subscribe nyo po. Yes. All this but goodies yung mga kanta niya. Oo. More on Kenny Rogers song. Freddie Aguilar. Kaya bisitahin niyo na po yung kanyang YouTube channel. Yes. Mr. Buddy. Gumaro. Dahil dyan, Yan. Kanta Sudan. Manuray. Kadwaman ni Mr. Buddy. Yes. Rayaw ni Ilocano. Love song para katagiti at hindi kitanda. Kinakbuy-buya. While she lays sleeping, stay out day and night and play my songs. Sometimes all the night can be so long. Is he where to find me? Burn alone while shedding just without a line. And quietly she says, I wash your mind. And I come to her and say, it was so right. And I hold her tight. And she believes in me. I'll never know just what she says and means. I told her someday if she was my girl, I could change the world with my little song. Now it's wrong, but she has faith in me, and so I'll go. I'm trying faithfully, and who knows, maybe some special night, and if my song is right, I will find a way, find a way, while she lays sleeping. Stumble to the kitchen for a bite, and I see my old guitars at
waiting for the light. Your secret friend, there's no while she lays crying. A fumble with the melody of the sea. Then it's on between the things that I see. And she said to wake her up that I am she. Got her love sweet. Right now, and she believes in me. I'll never know just what she says to me. I told her someday if she was my baby, some special night. And if my song is right, I will find a way. Why should they? Why should they? For me. Rayaw ni Ilocano. Ayan, kay tapo iti kanta pa ilahan niya Kenny Roger nga kinanta mo lang apo tikin ni Roger ti Tikin ni Isabela. Roger. Yes. Isawan sa bali At apo no tikin ni- tiniya Badi Gumaro. Maminsan sapay, Manong Ray. Ah, talaga hangag dalig yung may isa nga motor no may isa dalig You na. decorated my life sa Iwan. kantain. No? Kadawatin mga ruda na po kada kayo dagiti tulong nyo. Ngayon kayo na po i-subscribe iti YouTube channel ni Badi Gumaro. Ken kasama tin apo nga may makapakamupay nga dagiti ni Yes. Ken na pay apo ti subscribe iti channel met lang apo ni DJ Reventor Lagmay. Yes. Dagiti apo nga makita dagiti ni original songs, original compose na apo nga makapakatawa ken syempre dagiti covered songs na. Yeah. Syempre dagiti ni ala Yoyoy Bilyame dagiti kasi nga kan lang. Dagiti Kadi nauna Manong eh. Reventor? Yes, of course, why not? Yes. Tinoon ay composition ng Nauyaw ang Nauyaw. nobyo. Gimas. Aglalon to namang nagmunta di may sama nga kumpos ko. Wende Maria. Ganti kanta nga para kiniklang. ay Ama, na po Nagganas. for Diyos por santo bati ko lang tinuang. well, alam mo, niya na ba't tikuling na po. Nagdakil siguro, ti ba't tikuling na. Well, Okay, kanta kay Pegor Timay sa nga sami lang, manipot pa lang giniya, sir. Badi Gumaro, kanta nga na pauluan, you decorated My my, life. Pagore ka. Sige, diretso ka kadagiti... na. Agbasa ka mo pa Manong Ray. Ayan, gata. Ay, ayatin na. Isago na kano dahil iti ayatin na nga ni Mama Beth Gumaro. Ijay Ayan. Hong Kong. Ayun. Buhay na tatna. Ngam nagpasyaram dira, Beth. Ijay. Nagpasyaram. Nagpintas mo di kadwa. Ay, well, nabigdas na. Apo, sana all. Sana all at dati sabong na. Okay, manipod kini dyan. Jay Galano Abad, kuna na, hello karayaw ni Lucano, kuna na. Pa-request man, Jay Sigaw ng puso. At isagot ko, kinibakit ko, kuna na, Nori Abad. Wow. Of na, Manano Malik Malik Isabela. Isabela. Yan, thank you. Sir J. Calano Abad. Ayan. Adan sa pa-sorpresa Manong Ray. At dan sa pasurpresa da. Sorpresa, dali kita nga kwa ka. Mang mamalas da. Ang mamalas kayo talaga ko. Ang muda na karagawan ti partilitan. Iso nga raw. ah. Iba, gaming king kang agpalda ka no may katoy. Kiko na nga siya. Okay, manipod magini-edita pa tayan. Kung na, nasaan ang pangako? Kung na nakin... Ah, wow, request ka man dyan. Kukwamsa. Nasaan ang pangako mo, Manong Ray? Wen. Wen. Manipod magkini Ma'am Remy Mauricio. Kung na, wow, Kenny Roger, Reyna Mercedes. Proud! Wait, syempre taga Thank you, Mercedes. thank you. Yeah. Ni Ma'am Marisa Mendoza. Happy Valentine's, Karayao. Ni Ilog. Kung may kayo man nagparang iti camera, Iti man, sige man. lang kayo. Ate, itid mo man natin sabong kami. Mamalas kayo. Okay, manipot pa ni Sir Badi Gumaro. At Yes. yes. Napot may isang kantang sagon na pa lang iti followers, bueno, dagiti mang subsuporta iti Rayaw ni Ilocano. Kanta na pauluan, You decorated my life. Rayao. Ni Ilocano. Pwede isala dalat na dyan. Isala yung mga rod. Once made blue and white.
the music. Every note was playing. Happy Valentine's Day. Pares na rin. Anybody could say all the changes in me by the look on my face. And you decorated my life, created the world. We've been so far. Happy Valentine's, Kapsan. Sa mga nagmamahal dyan. Like a rhyming reason in a theme song. There is no harmony. Life means heaven to me until you came along and you brought all the colors. But a gentle surprise. Now I'm able to see all the things life can be. Shine so in your eyes. You decorated my life. You've Decorated My Life by Kenny Rogers. Yes. Kahit mga ganyo amin na po dagitaan, habitin kayo ng mang buyakin ko na. Apang kailangan po ti YouTube channel ni Sir Buddy Gumaro. Yes. And the YouTube channel ni Sir Ray. Lagmay. Lagmay. Dikit-dikit na po ti Okay. rumagsak agrumiit. Napangkay mo tapo dyan ti. Kompletos Ricardo sa po ti YouTube channel. Ito yung kanya-kanya. Makapaapal na gini kakadwatay ni. Mang bubuisit na lang At dagita. dati sabsabong da. Papaapal daga po tada yun ni Vince Lin ko. When sana all. Kung si kamo gayam ya pare. Sumarot. Adayo mo lang ni Kumari Beth. Gamit din. Alawan ka Kahit, kabsat. at namin tatay, bago na pumano. Ay, bago pumano dyan pala. Tumawag kanya ni boss ko ni Noel Carbonel. Anak ko na. Nakita na, Piman. Ne, etan. Ne? O, anen. Ikpil na dito, sabong yung May nila kayo may na. napa iparayag. Ni lovers. Parayag. Maraming salamat sa nagbigay nito. Oy! Ay! Mayroon din kayo magbibigay sa akin. Ay, maraming salamat po sa ayan flowers na na-receive ko. Sino nagkited? Siyempre, I love you, Sibi mo. Di ba? Ayan. Apay, ungit ka no. Apay, baot mo na dito. Ay, Marvin. Talaga eh. Iawat na, Jay, flowers ka niya. Panagit di binagkat Jay tugawi, siya ibaot na ka. Ano, sumarampiting kayo dyan. Sa gangay, te, adayo, iti ko, ada. Kuya Bade, marik natin ko, may kabantay. Agor ka man. Short message man kinlakay mo, ada tinatanggap mo kanya na. Agor ka, wait lang. Sige. Awan nagsangsangit. Kita Short ma, message. hanga, tananat, Hanan! Game. Oo.
siya. Para makita naman nila yung kwan. Makatira Yung rin. nagbigay. Kunin mo raw yung flowers. Ang kailangan sumarampit dito sa ako. Ang kailangan sumayit dito, iyalan. Peter! Peter! Uwi ka na! Halika na! Asan na kasi yun? Asan na lang kay Faith na? Ayan, tawagin natin dito si CB. Halika na kasi, para makita ka naman nila. Halika na. Di ba, red naman yung sulat ng Juan. Yung damit niya. Ayan na, oh. Ayan, maraming salamat. Siyempre, araw ng mga puso ngayon. Ayan, maraming salamat. Hindi talaga siya. Halika rito. May gagaminin. Mababa yung kalaunan. I like ka no. Ayan, maraming thank you. Halika na. Maraming thank you, Lakay. Tauray, talaga, visit na ka ito'y dirap. Agibilag si ka. Apa, agibilag ka. Apa yata mano? Ayan, so, maraming salamat. Hindi talaga siya nag-absent every February sa pagbibigay sa akin ng bulaklak. Maraming thank you. I love you. Remano. Ayan, sana all daw, sabi ni Vince Linwood. Hindi, ngayon lang po, sa mga nagmamahalan dyan, hanggat buhay pa tayo, hanggat nabubuhay tayo, iparamdam natin yung pagmamahal natin. Kahit minsan nakakabuisit na, kahit minsan Oo, kahit minsan tinutulugan ka na niya. Dahil sa kalasingan. Hindi, part lang yan ng, part lang yan ng, ang tawag dyan, relasyon. Habang bata pa tayo, habang may mga buhay pa tayo, mahalin natin yung mga mahal natin sa buhay. Kahit parehag ka. Peter, ang message niya. Siyempre, hindi ko narinig yung I love you too. Oo, hindi ka narinig pare. Pare, Halika na. Halika na. pare, sung bata mo. Parang ang haba ng buhok ko ngayong araw. Ayan, so, yun lang po ang gusto kong sabihin. Bitter talaga tong tao to. Vince Linwood, ma, Oo. I love you to. Nanay! Woohoo! Ayan, so, ayan, sa mga nagmamahalan dyan, happy Valentine's po Yes. sa ating lahat. Akala ko zero ngayong Valentine's, no? Ne? Apa, ngongo man ay. Okay. Once again, maraming salamat sa Bibo. Re, bitter din tong speaker eh. Bitter din. Nagiging bitter din, no? Madina yata Agre-red kaya. ni DJ Clark sabi. Yun po, habang nabubuhay tayong lahat, yan, anong tawag doon, nabubuhay tayo, iparamdam natin yung pagmamahal natin sa kanila. Di ba? Yes. Hindi man palagi. Yan. Basta always. Basta always. Naman sa happy Valentine's po sa ating lahat. Wala na, share na yung speaker natin. Wala na yung monitoring natin. Oo. Thank you once again, Heart Made Bulan. Yes. Aha. Ano na? Okay, ayan, di ba nagtuloy ti programa tayo kasi talaga to speaker tayo. Wait. At ako mati agitad tikas tayo, monitor. Sabay ganun. Ayun, okay. Saka local kami natan. Ayun, okay Okay, na. nag-birthday. Natatanggal kasi talaga yung connection niya. Masagi man tikas tatin, hindi? Aha? Masagi man tikas tatin? Ha? 14. 14? Oo. Dako ma? Gumatangkan. Wen, kay papulod mo pa ilang. Agtal na ka man. Dako mati. Kasing tamis ng tagapulot. Hoy, Ayun. kano lang nga nagitid dati balor te. Dakaldas manay. Oo. Ayan, so once again, maraming salamat po. Ulit-ulit. Wala nang signal. Wala na. nang signal. Wala na. Nawala na yung mga more than Wala nang signal. 800 natin. Okay na ba? Wala na.
Ubus na yung load natin. Oh, sa YouTube daw, sa YouTube. Iba nagkamadam. Ananay, sabi. Ay, okay na. Ayan, pasensya na po. Pa-expire na yung load. Yan. Ay, expire na. Ano yun? Okay na? Ayan. Okay, di ba nagtultul? Okay, di ba nagtultul iti programa tayong kakabsat? Ayan, anday makabasa tan eh. Nag-cut yung ating kwan. Oo. Ayan, mag-isagot tayo man yung Sammy Weng. Mm-mm. Oo. May isang Sammy Weng. May sagot ni... Makantahin ni Kuya Marvin requested song. Ngayon lang daw mag-request si Madam Tonya. Yes. Ah, Allah. dati man nga sa Miwang isagot naman kay ni Madam Tonya. At kanina pa niya inaantay ang kantang yan. Talaga. Kung ano, Hoy, I went... lang daw niya. Ayan, may isang love song. Hoy, ano na doon? Akong inaakala. Ayan, sunatan nga ng palawan. I will always love you. Oo. Isagot naman dati kini... Pag-isagsagot ang kuya. Isagot ko ba? Ate, kapisi ti puso. Ah! Sino ibagamit May ipiso taman. Piso manon? Abalin limamot? Amok nga na 4 ak dirbe. Ano na? Ta talaga na banog ak sika kinibade. Sika mga bade binanog nak dirbe. Nga balet at least naka kwatamet naka arami tamet ti channel mo. Okay, tingnan natin na po dati na I will always love you para man kini Madam Tonyang syempre. Yes. Kan kastamit kan kini? Ligaya mi. Anan! Standing by my window, listening for your call. Since I really miss you after all. Time won't let me kiss beside thoughts to myself. I just like to let you know how much I'd never let you go. And I always love you. Deep inside this heart of mine, I do love you. And I always need you. And if you ever change your mind, I still I will love you. You should never left me, but love's a mystery. You can break a heart so easily. But the days and nights speak how much I feel for you. Time has come for me to see how much your love has meant to me. And I always love you. And if you ever change your mind, I'll still I will love you. Time like a river keeps on rolling right on by.
for me to do. So I'll watch the river run. And I always love you. Deep inside this heart of mine, I do love you. And I always need you. And if you ever change your mind, I'll see. I will. And I see. I will love you. Ray Au, Ilocano. Okay, ayun na yung request ni Madam Tons. Hmm. I Will Always Love You by Michael kumanta doon? Johnson. Michael Bolton. Johnson. Ay, Bolton. Michael Johnson, adi basketballista. Hoy, Michael Jordan na dyan. Ayan, so, ayan, di ba nagtuloy ti programa tayo, pasensya nakakabsat, medyo agluko-luko talaga. Iti-signal tayo. Mm. Kasi pag wifi po ang gamit natin, talagang medyo mahina po talaga yung signal natin. Anong tawag tan? Nag-expire na po yung low. So medyo, kung blurred po yung labas namin, okay ba? Oo. Ayan, sa gibasa na kadagdag ratings, wala akong mabasa. Amazing and Incredible Boys, Idol Marvin. Pa-request ng Sinta, Benjamin Enriquez. Wow! Junior. Ayan. Amazing and Incredible Boys. Idol Marvin Heaven Madrigal. Yung Sinta siguro kantahin na lang ni Kuya Bade at ni Ate Banji. Ayan yung ating mga guest singer. Ah. Ayan, tawagin natin sila. Ate Banji, Kuya Bade. Sige ta, biro kikla. Wait, biro kikla. O kasi wala na yung kwan natin, mga listahan natin. Oh. Oo. Ayan, Kat, meron din po pala ang YouTube channel si Ate Evangeline Alverba. Ayan, supportaran tayo may tantang sa Ate Evangeline Alverba. Hanapin niyo po sa YouTube channel niya, Evangeline Alberva. Ayan, pa-subscribe na rin po. Pa-subscribe po. Yes. Ayan, pakantahin natin si, anong tawag dito? Si Kuya Buddy at Ate Banshee para sa requested song, Sinta. Pasensya na po, nawala yung mga listahan natin. Okay, kakabsat, dito yung sunata. Kahit para kadagiti nag-request, iti Sinta. Dagi agsinta. Sige tayo dati sinisinta na. Okay na? Okay. At kajuwet ko kakabsat ni DJ Banji Alberba. Ano yung YouTube channel mo, sis? Evangeline Alberva. Evangeline Alberba. Yes. Suporta rin tayo kakabsat dito yung YouTube ni Evangeline Alberva. Alberba ba? Pakisubscribe na lang po. Right out! Vicky Ilocano. Pag-ibig ko sa'yo, tunay at totoo. Sing tamis ng wine, sing tata ng sunshine. Tunghayaan mo sana ang aking pagsinta. Langit ng puso ko, o ang pag-ibig mo, sinta. Nagdadaan
Nagsusumingin ang daming kahit halik na lang akin. Nagbabaliw ako sa'yo, bawat silap ko ng puso ko. Isang sulok na lang umiibig sa'yo. Sinta, Damhin mo ang puso ko, laging tapat sa'yo. masdan mo ang labi ko, nauuhaw sa iyo, sinta. Nananaginip ng gising, nagkatulala sa hangin, nagsusumingin damdamin, kahit halik na lang akin. Nagbabaliw ako sa'yo, bawat silap ko ng puso ko. Sa isang sulok na lang, umiibig sa'yo. Ray Au! Ni Ilocano. Damhin mo ang puso ko, laging tapat sa'yo. Masdan mo ang labi ko, nauuhaw sa iyo, sinta. Nananaginip ng gising, nagkatulala sa hangin, nagsusumingin ng damdamin, kahit halik na lang akin. Nagbabaliw ako sa'yo, bawat silap mo ng puso ko. Sa isang sulok na lang, umiibig sa'yo. Nananaginip ng gising, nagkatulala sa hangin, nagsusumingin ng damdamin, kahit halik na lang akin. Nagbabaliw ako sa'yo, bawat silap ko ng puso ko. Sa isang sulok na lang, umiibig sa'yo. Sinta, umiibig sa'yo. Sinta, umiibig sa'yo. Ray Au! Ni Ilocano. Ilocano. Eh, dapat isinta. Request. Nag-request na ito. Nagigaya ato tayo ayatin na. Wendo at nagigaya at tayo ayatin. And once again, thank you so much. Ayan, nagnanamon nga. Tanen-unen-unen. Ure ka lagi kisa pa. Karami garo. Dapintas garo di ala na buong buo. Ano, taga-buong-buo. Kasdala full band. Pinaraaramid na. Na, dumalan ta talaga. Ayan, Nagalaraan nyo dito. Atoy, as series nga atoy. Agyaman tayo kini Tita Jo, Tita Remy, and Tita Dina. Dahil this is Yeah. sponsored by them. Yes. Oo. Alam mo ba na... Last month. Oo. Talagang maraming thank you po. Ang ganda talaga. Siyempre, maganda na yung ating keyboard. Mas maganda na naman yung aming serbisyo. Yes. Para sa inyo. Diba? Happy Valentine's po. Pa-request ng After All. Please thank you. Happy Valentine's. Sabi. Patay. Ba't patay? Isa pong request. Oo Dapat ganyo katsigitan aya. Hindi. Bansley Brood. Wow, ang gagaling makawan banog, sabi niya. Thank you. Watching from Bacnotang La Union, Amelito Arellano. Yes. Happy Valentine's po sa inyong lahat. Karayaw Jenny Fernandez. Yan. Okay, ayan. Di pa nagtultuloy. Ito na, nahanap ko na yung listahan natin. Akala ko napukaw kanina, no? Ayan, isagot naman dati may isang requested song. Meron. Saglit na. O, ulitin mi kakabsat nga agyaman amin nga sumubsuporta iti family Rayaw ni Ilocano. And ang Rayaw ni Ilocano po open po sa lahat ng mga musicians na pwede po na gusto pong guest dito sa Rayaw ni Ilocano. Ayan, so
Ayan, happy Valentine's. Binabati ko po kayong lahat. And awan maibasa kakabsat kasi po nag-iikot-ikot po yung ating kwan. And ulitik ti agi plug para ka dagiti channel, dagiti Family Rayaw. Huwag niyo pong kakalimutan sa mga nanonood sa YouTube channel ng Rayaw. Yan, yung mga hindi pa po nakapag-subscribe sa YouTube channel ng Rayaw ni Ilocano, mag-subscribe na rin po kayo. Kaya kas damit tayo di umit na blipatan ngay subscribe ni DJ Reventor Lagmay. Search nyo lang po yan sa YouTube channel. Sa YouTube, ang YouTube channel ni DJ Reventor Reventor Lagmay. Lagmay. Kaya kas damit tayo kakabsat. Ayan, di umit na blipatan ngay subscribe, Mr. Buddy. Gumaro. Kaya kas damit tayo ni Ate Evangeline. Alberba. Ayan. Dagita po ti suportaran tayo kakabsat. Dagiti channel. Adupay nga sa miweng, adupay kakanta. Alright, Sagot ni Kanyayo. Aywan gaya. Anajay. Nikton niya nga eh. Aywan ni Madam Tonyang. Hanan. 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 Ay, di pa nakanoa dyan. Sige. Ayan, huwag niyo rin pong kakalimutan ang ating vlogger. Ang napintas? nag-iisang prinsesa na pintas na vlogger tayo. Pakiulit, Ajay. Ang nag-iisang prinsesa, ang vlogger natin. Ang napakagandang ako. Yan. Madam Clarissa. Tona. Ay, Tonyang gaya. Ayan. And before that, kuya, i-shout out na natin yung mga nasa YouTube. Ay, sige manatin ko. Hello, Ryan Sescar, Mario Lanceta, Aha. Woodrow, Juanito Enciso, Yo. Catherine Soriano, Yeah. Dan Frey Baiza, kay Darwin Vlog 29, Krista Lavera, Marina Bagcal, Be My Friend, Andrea Yan. Raqueno, Aha. Marina Bagcal, Yun. Alfredo Simon, Yeah. Rolando Nut, Julie Carino, Aha. Roger Palulan, Aha. Mabalen Amin TV. Ayan. Yan. Alexander Longat, Lungat. Longgat, Lunggat siguro. Lunggat. Lungat. siguro. Ang alungat. Rogelio Sosa, Lungat mo. Cooking with Benny. One. Ayan, Yes. Domingo Gasmin, Bayakabak Vine, Ay. Samuel Swaking, Mm. Sally Adun, Yes. May Antoribio, Yes. Danfrey Baisa, Yes. Tita Dina Dumingsin, Hello, ma'am. Edita Gapiala, Yes. Harrison Marquez, Yes. Miliamo Junior Lamarca, Der Galibo, Rui Licious, Ronnie 19 Ramirez, Arlos Sablaon. Wow. Ayan. Once again, Nagaduda si ka. oo, once again, hello sa inyong lahat. Okay, ayan. Isagot mo natin ang requested song. Sunatan ng Paul 1, If I Sing You. I love song. If I sing you a love song, will you always remember? Will you hear it on lonely nights when I'm not around? If I sing you a love song, will you hear it forever? To remind you how much I care and how I needed you. Love songs last longer than lovers ever do. So baby, let me sing a love song for you. Love songs don't leave you, but lovers often do. Oh, baby, I'm afraid it could happen to me and you. If I sing you a love song, let it always be with you. When the others have Rayan. Ilocano.
when I'm not around. Baby, it's a love song. We'll always remember. Oh, our lonely nights when I'm not around. Ray ni Ilocano. Okay. Tuloy mo man, nagpintas na ako ni Tata nga para nag-alala ko. Pintasing organic. Dati ag-feed out si Gatangik ka. man. Gatangik man. Wala Pabalay. nga ate. 70. Gatangik man. 70 pesos lang ata. Uy. Manaw, gumalain doon yung panggatang sa tanay. Ngayon no, apay no, gamam kay hami kasi yauni na. Iso Hoy. nga, dagiti gumatang no ka. Apay kita nagbintas. No, gata, Da- no, dasidi ini na gamit gamandan, tawid ini na. gamandan kit. Kami ka kasi yauni na. Di tangro din na po tinagpatinggan di programa. Ay. Ibabaindak dagiti ka kadwa. Grabe. Ah, Awan may sukat ko no, tok no, organ. Ngam nagay natang mo dati ka na Malay City. Loko ka. Awan talaga may sukat ko no, panag-organ ting pagsasaritaan. Talaga. Isukat mo ni Kuya Marben? Ne? Kuya Marben? Uy. Isukat ko ato yung PSRS. Madi dati kanyang J463. Well, Barsak mo. Hoy. Hindi. umas-asok ka no kuna na. Well. Ano na yung dagitaman. Kitam nila puente. Madi na ka no kaya J463. Isukat na mo lang ka no. TPSR 75. Kaya wala na pong PSR 775. Face out na po. Kasamang palad. Yan, Sir La Puente, kung gusto mo na naman gumatang ng barbarong organ, prepare mo na lang po siguro yung one. SX. Yes. SX series. Series. SX series, oo. Ayan, okay. Di ba nagtuloy ti programa tayo habang prepare niya magbabasa. Okay, sige. Agibasa nakpay lang. Isang instrumental. Ayan, ang gagaling makawan bandog ko na ni Vince Lynn Woods. Ayan. Watching from Baclaatan, La Union, Amelito Arellano. Rayaw pa more. Naglalagay talaga mga idol. Marian sa kanta. DJ Marvin and DJ Clang, pa-request po ng After All. Please, thank you. Happy Valentine's. Ayan. Happy Valentine's po sa inyong mga karayaw. Jenny Fernandez. Through the Years man, Kenny Rogers Paribadi. Amelia Bautista. Ayan, Right. mamaya. Pakanta natin sa kanya yon. Vestlin Wood. Wow, amazing. Ayan, thank you for loving me, Bon Jovi. Freon Erco. Ayan, DJ Clang, DJ Marvin pa-request. Hello, darling Manapo. Thank you, Karayaw. Ni Ilocano watching from Dammam, Saudi. Yeah. Ayan. Si Manong dito sa kwan. Hindi ako makabasa dyan. Ang pabatik yan. Oh, dito ka na lang, Garod. Sukat tayo. Dito ako. Mas sige. dadakil ito. Ayan, gaming sa YouTube tayo. Hi, pakibati naman po ng Happy Valentine's yung Mrs. ko, Arlene S. Sescar. Coming from Ryan Sescar. Pabati naman po ng Happy Valentine's Family Carino. Salamat po ang galing nyo Rayaw ni Ilocano makapaawan problema. Darwin Carino. Okay, dito naman tayo sa Facebook. Kuna na. Apo, makapatid nagkano titimid ko na ni Nimesco Batara. Yan, Crescencia Mariano Agpasa.
DJ Clang, kung na request man, hello darling, thanks, kung na. Nako. DJ Clang, kung na harana man na. Harana, in mo. Rin nilabs mo kung na ni Mary Ann Zapata. Oo. Haranain mo rin ko na. Aranain mo rin kung na. Oo. DJ Clang, kung na request na, tani, nakasaangan na po tayo Fitful Love. Ayan, 45 stars. Mm. Yell, RMG, Titus, Gakula. Oh, sige. DJ Clang. Mm. Kahit kumamit nga sagutan niya kanta kini Ma'am Cathy Chua tayo ay isang sagot na kano kadagiti ni Arlegi family dito na Claveria. Cagayan Yo. Yan, Claveria Ayan. Cagayan Isabela kung Claveria Cagayan. Oo. Okay, Faithful Love para kini Ma'am Cathy Chua kan dagiti mo na nag-request ini Faithful Love. Yes. Ray Ang. Ni Ilocano. Faithful.
Ni Ilocano. Okay, ayan. Datapod na iti instrumental song, requested song. Ano yung pangalawa? Casino. Casino. Yung una, Tungit. Faithful Love. Ay, Pasingit ni Kuya Madam Tonyang. Nabasak ti panuno na ko. Di Why? Casino ko ma. well, Unahan na. Tungit ko na na. Sana. Okay, ayan. Nagtutuloy ti programa aja apot ti Casino can Faithful Love. Nga instrumental. May pa-bonus na isa. Well, Ayan. Dahil dyan, sabi niya, may nabasa ako kanina. ano yon? Nagmayat nga talaga sound na proud sponsor Switzerland Fanatics. Ay, thank you Tita po. Dina! Dominsil. Diba? Ang ganda. Tita, actually, hindi pa talaga yan yung tunog niyan. Kaya't na lang nga buwan na manot at na Valentine's ka din. Mapilipilit lang ako ni Ay Tita Dina. oo. Ayan, pilit pa raw yun. Nung luklo ko dati. Hoy, haang nga manglulok. Pilit ka mo dati. Kayang-kaya. Wait, baga na nga pilit kay gamay na mut ko eh. Basha man, pasha. Ayan, you're the best talaga, Rayaw ni Ilocano. Happy Valentine's, mga viewers at mga DJs. Delicaria Flores, Duque. Jack Tulia, watching from London, mga idol. Pa-request naman po, Never Ending Love. Thanks po. Ayan. Pa-request mga karayaw ng Islands in the Stream. Mama Len, Patinas, gaman. Sakto. At dali Ayan, pari-bati. mamaya. Antahin namin yan ni Kuya Buddy, syempre. Request po ng How Do I Live, Susan Garcia. Hello, karayaw. Pa-request man, J. Bosang Sisiw DJ ko lang. Thank you. Wow. Oy. Sakto. Made. Only Human mga idol by Lord Soriano, Mina Agustin. Maraming salamat sa 100 stars again. Yal RMG Taitus Gakula. Yes. Yan. Makikat ni Banog, Marilyn Jeronimo Aramay. Thank you. Napakagandang pakinggan yung mga tugtog nyo, sabi niya. Kahit hindi ako nakakaintindi ng salita nyo, ma'am, nagustuhan ko pa rin yan. Salamat po. Riang Gijon. Ayan. Visible na ba ako, Miss Klang? Happy Valentine's po sa inyong lahat dyan na bumubuo ng Rayaw ni Ilocano. Alfredo Prado. Happy Valentine's, Sir Jesse Alonso. Yes. Ayan, COP of Kabatuan. Happy Valentine's, Sir Jesse. Hello, si Sir Jesse. Yes, dati ang paborito na launa yung agbuy-buya ti Rayaw. Tirame. Maraming salamat, Sir Jesse. Love is all around. Claire Sangma. Wow. Proud Filipinos, Rayaw ni Ilocano. Thank you so much. Snoopy Heart. Okay, Yes. di pa nagtultuloy ti programa tayo. Sagot mo natin requested sang by Ma'am Emma Rasay Fernandez. Yes. So natin nga na Palawan. Exchange of Hearts. Di pa lang programa nga na Palawan. Rayaw ni Ilocano. Sa balisa, mag-J na play. One-sided love broke this season down. And I took the rough when I hit the ground. But you enjoy and I will have one. And girl, you'll understand if your heart was mine. If we had an exchange of hearts, then you know why I fell apart. You feel the pain when the memories start. If we had an exchange of hearts, I never wish a lonely heart
you'll be in my shoes. And then your heart will break, and you'll feel just like I do. If we had an exchange of hearts, then you know why I fell apart. You feel the pain when the memory starts. If we had an exchange of hearts, when the time turns the tables, and soon I'll be able to find a new romance. And then you remember my love all ends tender. Too late for a second chance. Ray Au, ni Ilocano. If we had an exchange of hearts, then you know why I fell apart. You'd feel the pain when the memory starts. If we had an exchange of hearts, if we had an exchange of hearts. Right? Ah. Ni Ilocano. Ayan. Dada po the requested song. Exchange of hearts. Yes, may sagsagot pa lang kini Ma'am Emma Rasay. Maraming salamat sa Ma'am Emma sa 500 stars. Okay, ang ibasa nakmanin. Greetings tayo sa adje request ni mother ko. Pagbigyan natin yung Islands Industry. Pagbigyan nyo na Masaros Caldoata. Okay, malay mo i-ikon niya. Anong tawag dyan? Ipadala. Oo. Malay mo nung isundo gift na kanya Jaros Caldoata ng Palakjay. Talaga. May Oo. sakarondero ka, no? Pa-request man apo. Ganun na ba ako? Pa-request man apo, Jay, sang out, ubet ko na na. Nga, request na na. Utot. Ada ka di kas Jay, ada ka di nga kas Jay nga request. Da. Ay, Girl's Whisper. Oo, balse man DJ lang, Marcel Bravo Galde. Bukas po yung mga balse-balse natin. Blooming DJ lang, happy day ka rin. Busy Paul po ba ako? Jelsen. JBD. Dalog. Ayan. Coming from COP Jessie. Hello, gandang hapon ka rin. Sabi niya. Hello, Sir Jessie, once again. Ayan. Ayan. Hello, Madam hello, Madam. Kung nana, saan ba kayo? Kung nana, nakakaalin naman. Nakakaalin naman kayo, kung nana. Rest your love, pakikanta, mga idol. Kung ni Angel Dayag Senior. Kung nana, very nice, kung nana, habis from Natoy, South Africa. Gimana sih? Seven Seas naman. Awan ka nuti mapan di Seven Seas. Wait, okay, halina kayo at pwede na yung ating Island in the Stream. Eh, tawagin na Megaten. natin si Kuya Buddy Gumaro para Yes. sa kantang Islands Industry. Isagot ko man kini Mama Len Petines. Petines. Apaw. Domrique. Mother para sa'yo. Okay. Aha! Yes. Baby, when the cheaters squeeze up, said, get you ready, find you. Told my something inside. There is something going on. Needed something to be done again. Hold me closer when I feel no pain. I'll be beating my heart. Needed something going on. The nerve of his life, it requires some dedication. All this love we feel is not gonna set me to right.
we got no rain out and a message to steal. This could be the year for the real thing. No more will you buy, baby, I will put you now. We started as one in love forever. We can ride it together. Making love with each other. Islands in the swim. That is what we are. No one in between. How can we be wrong? Tell where we be. To another world. And you rely on each other. From one lover to another. Right on. Nilo Piano. Oh, yes. Oh, sail away with me. Come on. Islands in the street. That is what we are. No one in between. How can we be wrong? Sail away with me to another world. And you rely on each other. From one lover to another. One more time. Islands in the street. That is what we are. No one in between. How can we be wrong? Sail away with me to another world. And you rely on each other. From one lover to another. Yan, mga kaibigan. Nakabsat din sa game. Lahat is football play. Islands in the stream. That is what we are. No one in between. Ganito na. How can we be wrong? Sail away with me to another world. And you rely on each other. From one lover to another. Islands in the street. Islands in the swim. Right on. Nilo Piano. Right now. Anangay. Dagit ta. Siguro nagpaiso nga puyutan na di kay oray lang na wanti angis na na. Piu! Muko na. Ayan, sana po nagustuhan ni mama ko yung request niya nga. Balance Industry. Ure mo lang. Okay, ito oras na yun, alas 4:59. Ulit aya, dedi kantang nga Islands in the Well, ay, street. sige, may sapay nga raw. Ayan, maraming salamat Mami Remarasay sa 100 Yes. stars. Bravo DJ Marvin, the best. Na best ka talaga, gifted person. Sabi ni Tita Dina. Duminsel. Thank you, Tita Dina. Yes, Faithful Love, tapos na po. Yan, tapos na po yung Faithful Love. Very nice song, Charlie Leal. My favorite song, thanks sa pagtugtog, Marisa Manaay. Idol ko talaga kayo mga karayaw, Jessie Busano. Yan. Sige, ihataw mo, Basbadi Gumaro. Ang galing mong kumanta, Idol. Sabi niya, Jonathan Rapako. Ayan. Wow, nice song. Aglalo aje agpiano. Go, go, go. Dalen, Sabado. Thank you. Ayan. Wala na akong ano daw? Wala na akong masasabi pa. Okay, happy Valentine's sa asawa kong si Tonet. Pa-request po ng Separate Lives by Phil Collins. Rex Hallow. Okay. Ayan. So, DJ Idol lang tayo mag-happy with it. Ayan, sa mga requested songs po na hindi na play ngayong araw. Ayan, bukas meron na po tayong mga balse-balse.
Yan, tinira natin ngayon yung mga love songs. So, mag-aalas 5 na po kakabsat. Ayan. Biyang tayo metan iti agi awaten, agi sagot iti maudi nga Nga. pila. Mhm. Ayan, di ba lang programa nga na po uluan. Rayaw ni Ilocano. Yan, once again, binabati namin kayong lahat ng Happy Hearts Day sa inyong lahat. Sa lahat ng mga nanonood ngayon, nasaan man kayo nagsa-celebrate, yan, happy Valentine's Day. sa inyong lahat. Ayan, so, ayan, maraming salamat din sa ating mga bagong viewers. Ayan, binabati namin kayo ng happy Valentine's and welcome po sa programang Rayaw. Ni Ilocano. Ayan. Palagihin nyo pong manood every Monday, Wednesday, Friday, and Sunday. Yan, meron po tayong live para po magpasaya sa inyo. Actually, hindi ako nasanay magsalita ng Tagalog, pero kailangan kong magsalita ng Tagalog. Okay na? Ayan, okay na. Ayan, ito na po ang aming last song. Yes. Yan, sunata ka na po one. Araw at gabi. Night and day. Yan, isagot mo pala ni DJ Reventor Lagmay. Kada tayo aming sa ngapada. Yes. Rayaw. Ni Ilocano. Na-misplace ko ate ang kanta. Kung ika'y mawawala, di ko yata makakaya ang limutin ng nakaraan nating dalawa. Dahil ang puso ko ay para lang sa'yo, nag-alalang mawala ka pa sa aking sinta. Hindi mo na kailangang mangamba at piling ko, dahil tapat ang pag-ibig ko sa'yo. Ako'y iyo, sinta, mahal kita. Araw at gabi ay panalangin ko na sana ay hindi tayo magkakalayo. Walang sandali, hindi nalalabing sa yakap mo't halik, sa ngiti mo ay tamis. Kung sakaling iwan mo, di pa rin magbabago ang pag-ibig na inialay ko, nakalaan para sa'yo. Kahit na malayo ka, ikaw pa rin sinta, sa aking alaala, nagbibigay sigla. Hindi mo na kailangang mangamba sa piling ko, dahil tapat ang pag-ibig ko sa'yo. Ako'y iyo, sinta, mahal kita. Araw at gabi ay panalangin ko na sana ay hindi tayo makakalayo. Walang sandali, hindi nalalabing sa yakap mo't halik, sa ngiti mo ay tamis.
Manipot pa yung dati nga sa may mga kabsat, isumot na po ti income pagpakadaan ni kitang atang, katsapay lang kumata na kaibati kami, itisang kabasit nga liwliwarag ragsak kita puspusiyo. Ayan, so, Manong, Kuya, before that, ayan, dawatin Yes. tayo man iti imatang dagiti Guest singers tayo. guest singers tayo itang Malem. Ayan, iban tayo dati, Vanji, Kuya Buddy, Aliyah, ayan, halina kayo rito. Maraming salamat sa laging pagiging present kapag tinatawag namin kayo. Maraming thank you. Ayan, gusto kong batiin nyo silang lahat. Ayan, ay Aliyah muna tayo. Aha. Ayan, so maraming salamat po sa mga nanood ngayon. And once again, happy Valentine's to all of you. Thank you. Ayun. Ayan, maraming salamat po sa mga nanood, mga nag-request, ganon. Ayan. Happy Valentine's po. Ako po si Evangeline Alberva. Huwag niyo po kakalimutan na i-subscribe ang YouTube channel ko para makita niyo po yung mga kanta ko po doon. Tsaka yung kanta naming mag-ina po. Okay. Evangeline Alberva, may YouTube channel. Ayun. Ayan, next, si Kuya Buddy. Kumar. Okay. Yaman ak panin kakabsat, iti pa nangawis Mas lagla ko, Japeryan. Ay, taya lamang. Agyaman kami. Iti Rayaw na Ilocano nga kanayon nga mayat nga sumursuporta kanyami. Yes. Always nga ipupus na kami. And a blessing, a big blessing to us. Na Yes. ang family Rayaw na Ilocano. Wow. DJ Marvin, DJ Ray, and DJ Klang. Yes. And also all the sponsors of this Rayaw na Ilocano. Aha. Kahit nakabsatan nyo kumapribatan kayo, nag-subscribe kayo Yes. iti YouTube channel Buddy Gumaro. Kaya kastan, happy Valentine's. I love you too. Nanay. Ay! I love you all ko naman. Love you daw. I love you daw, Ate Beth. Ayan. Once again, maraming salamat po sa lahat ng mga nakisaya ngayong araw sa special live ng Rayaw ni Ilocano ngayong Valentine's Day. Once again, maraming salamat din po sa ating mga star senders, new followers, sharers, and especially sa ating mga sponsors. Yes. Once again, ayan, ang nag-iisang prinsesa ng Rayaw ni Ilocano, walang iba po si TJ Klang lamang po. Awan man apo tinaging ka Valentine's ko no kapartner ko tatangal daw. Sigurado kada kayo kakabsat kaya tanong sumar no nga Valentine. 5 taon nga kapartner ko. Nakadumot na isa lang. May isa lang gaya. May isa lang. Ay, kung ko na lang ma. Aw! Ikaw na ko na lang apo. Iti kinaragsak ita tirayaw. Naragragsak tupay no di kay to apo bumitaw kada kami. Yes. Lalalo ko mga umado tayo. Patib ka rin yung apo tinagam niya na nyaman ng pagsubok nga dumutang tibiyag tayo. Oh. Laban lang kakabsat. Kasama talaga tibiyag. Yan, Yan. tama Siya ni DJ Reventor. Kapay kurang. Ulit siya. Siyak ni nataraki na gwapo. Ken kagagwapuan dito ya. Rayaw ni Ilocano. Aha. DJ Reventor lamang po. Alright, kata Shakmat yung tapo dati na namuunay nga Pinduter Show. Marvin Agne nga magbagba kada kayo nga Diyos ti Agnina, Diyos ti Mang Tarabay kadatay amin nga pada-pada. Alakastan! Goodbye! Happy Valentine's Day! Ay! Andi mabayaton? Baka palagi.